Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Teka lang, para namang busy-busy ka dyan. Alam mo, ngayong araw, medyo kinakabahan ako, oo. Dahil yung i-interviewin ko lang naman, yung anak na may-ari ng kumpanyang ito, oo.
Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Maratoni. At kung may nararamdaman kang sakit sa ulo, sakit sa katawan, sakit sa kung ano-ano man, kasi nga over ka magtrabaho. Kaya ako over din ako magtrabaho kasi nakikita ko ng anak ng may-ari ng kumpanya. Diba? Kapag kami nararamdaman kang ganyan, hirap sa trabaho, magte-training ka pa and everything, ay nako, baka may tama ka, dapat inumin dyan. Kaya para sa sakit ng katawan, may extra panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laman sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo nang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ama na! I cannot really wait now na ma-interview siya dahil live na live kasama natin kung kilala nyo ang isa sa mga pinakasikat. Actually, siya na talagang pinakasikat na balerina sa buong bansa. Ang nag-iisang Lisa Makuha at ang syempre ang may-ari ng MBC Media Group, no? Sir, interviewin ko lang po yung anak niyo, sir. Si Sir Elizalde. Siyempre, let's all welcome the very beautiful ex-ballerina turned martial artist / gym rat, none other than Missy Makuha Elizalde. Hello. O, diba? Ang unang bungad niya, natawa siya. How are you? I've heard you're studying for law ngayon, but at the same time, still physically active. As much as I can. Yeah. Hanggang pwede. O, diba? Andiyan ba yung tatay mo? Kinakabahan ako bigla eh. Anyway, alam mo, I've been checking again your Instagram. You've been consistently posting a lot. Wait lang, sabi ng ating tech is ilapit daw yung mic sa bibig mo. Hello. Ayan, para mas naririnig ng lahat. Sayang yung mga sasabihin niyang words of wisdom today. Anyway, going back, so sabi ko nga, you've been really actively posting some of your contents, seeing that with your mom, with your dad. But sabi ko nga, grabe rin talagang lifestyle ng isang Missy. Akala ko, boxer ka lang, pero as I get to interview him kanina, she's also a jiu-jitsu and what do you call the other one? Muay Thai. Muay Thai. Aha. Ang ganda nun kasi self-defense siya, di ba? So, how do you do it? Ewan ko, yung Oh, how do you manage your time being in the law school but at the same time also practicing martial arts? Ayun, alam mo kasi talagang kailangan na may balance, may something to do when you're not always studying, 'di ba? Kasi talagang nakakapagod ang mag-aaral minsan eh. Correct. Kaya talagang sa college talaga doon nag-umpisa eh yung pag-jiu-jitsu ko. At talagang since then kasi sanay din na din ako from ballet to have discipline, to train every day. Kaya walang iba. Parang ganoon lang talaga So, ako. kumbaga, ang lifestyle mo starts with being a ballerina since 11 years old, Yes. then turned into martial arts, which is sobrang magkaiba yung dalawa. Medyo. Paano switch? Diba? Medyo soft girl to medyo hardcore ka na dyan. Hindi naman actually siya ganyan ka-different. Okay, Kasi parehong okay. mahirap. Mhm. Parehong mabigat din sa katawan. Okay. Parehong talagang big commitment na talagang kung gusto mong gawin yan, talagang magko-commit ka na kailangan na as in magka-cross-training ka pa, Yeah. mag-aalaga ka pa sa sa katawan mo, sa Yeah. mag-watch ka ng diet mo, ganun. So medyo same functions siya, pero syempre iba naman ang pagsipa ng maganda kaysa sa pagsipa sa tao, di ba? Diba? Yun yung sinasabi kong hardcore. Kumbaga, ang pagbabalerina medyo, soft, ganyan, like your mother Lisa Makuha. Pero ikaw, perfect self-defense yan. Diba? Kaya sa mga sakto, sa mga kabisyo natin ngayon, I'd like to know more about this kasi ako, asaraneris lang ako eh. Hindi ko alam yung mga martial arts na yan. So, how do you train for this? And ano yung mga basic na pwede naming matutunan, lalo na sa mga nakikinig ngayon? Yung simpleng step lang na pagka merong magnanakaw o may hold-upper, pwedeng
tugog agad. Charot! Oo, Diba? hindi ako pwede mag-ano. Hindi ako pwede magturo niyan. Hala. Hello po kay Sir Elizalde, nandito po siya sa harapan ko. Medyo may pressure po ako nararamdaman pero kaya ko po ito. Okay. Hindi kasi alam mo, nakakatawa ka kasi yung pinakaunang rule na talagang tinuturo namin sa self-defense is Oo. tamakbo ka. Kasi hindi mo alam kung may hawak yung tao, kung may talagang parang tinatakpan nila. Kumbaga wag lalabanan. Wag. Kasi may mga tao na talagang ang init-init ulo na parang gusto talaga nilang subukan, pero dapat hindi. Takbo Dapat- muna. Takbo ang muna. Kung first. pwede, actually. Pero kung hindi, iba kasi pag babae, iba kapag lalaki, Oo, ang oo. pinaka-importante dyan sa akin is distance. Managing the distance between you and Distance. your opponent. So, Okay. yun. So pag medyo nakakaramdam ka na ng, ay, medyo hindi ko gusto yung vibe nito. Lalayo ka na. Dapat. Pero pag dumating yung time, ay hindi, nahawakan ka niya na dito, di ka na makalayo. Depende naman kung anong situation ba. Sa likod ba? Sa harap? Sa likod Parang- kunwari. Sa likod. Oo. Kailangan ng pinaka-importante dyan, protect your neck. Protect your neck. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Neck kasi muna. kung hahawakan ka dito talagang. At mag-alaga ka din pag mga girls, mga mahabang buhok. Talagang minsan gaganon pa sila sa'yo Kaya protect your neck, protect your hair. Baka Protect your neck mamaya- and protect your hair and protect your face. Of course. Puhunan natin yung mga mukhang yan. Nakakatawa yun dahil may natutunan tayo kahit in this short span of time dito sa radyo. Pero syempre maya-maya babalik din tayo dito sa digital. No? So last question, Missy. What made you decide to enter this kind of sport? Ewan ko talagang medyo nangyari lang Kasi nga, Okay. my friend invited me nung college pa ako. At parang nung nag-umpisa ako, hindi ko talaga na-stop after nun. Tapos nagka-injury ako ulit. And Oo. then, tapos after nagka-injury ako, medyo nag-umpisa ako mag-photography. Yeah, At doon oo. nag-umpisa ako mag-photography. I tore my ACL doing ballet in Yeah. 2022. Tapos, pagkatapos nun, I really wanted to know kasi kung anong sinushoot ko pag photography. Kaya Oo. doon ako nag-umpisa mag-Muay Thai, mag-MMA, mag-boxing. Yeah. Kasi nung una, ayoko masyadong mahirap. Ang bilis. Bilis ng Mabilis kamay. at saka sobrang aggressive. Ano? Hindi pwedeng pretty girl lang dun. Walang pretty girl dun. Mga ibang training videos ko nga, grabe na mumula talaga yung mukha ko. Kaya nga. Sweat talaga everywhere. It's not pretty, no. Correct. Pero I can see you. You're still very pretty. Stop. Diba? Ganun talaga yon. Kaya perfect na perfect sa itong next song natin. Brought to you by Abra X Chito Miranda entitled Diwata. We're continuing our live syempre dito on Facebook and of course TikTok. Kaya naman tuloy-tuloy yung Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin kasama si Missy Elizalde. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Riyan ka. Hindi. Sa studying. Yeah, studying lang. pala. Yeah, Studying yeah. muna. Wala muna. Ang hirap maglo, no? Medyo. Super study, super read. Yeah, pero sanay na din ako Ewan ko. Ano yun? Kumbaga, ang lifestyle ng isang Missy is morning. You could just give me as a quick routine lang ng isang Missy Elizalde. Morning, I first walk my dogs kasi nga may dalawa akong babies sa Aww. bahay. And then pagkatapos nun, doon ako mag-umpisa mag-study sa morning session ko. Okay. Hanggang siguro mga 12:30, 1 o'clock. At doon ako weightlifting. So, Oh, yeah. after dun mag-weightlifting You pa also ako. do weightlifting? Kailangan kasi kailangan na Strength. malakas, yung katawan mo. So kumbaga, incorporated ang strength training or weightlifting to what you're doing Yeah. with the Parang jiu-jitsu. supplement siya. Oo, parang, kasi nga, dahil nga nagbalay ako nung una, super flexible ako, 'di ba? Oo. Kaya doon medyo nag-umpisa na yung injuries ko talaga kasi nga pag super flexible, pag hypermobile, mas makaka-injure ka kasi minsan yung mga joints ko gumaganyan lang Kaya kailangan talaga mag-weightlifting ako at least 4 times a week. Okay. Yun. Now, you're not that flexible enough. Or andun pa rin siya? Nandun pa rin siya. Nandun pa rin siya. Hindi siya Nandun pa rin nawawala. Swerte ako na hindi siya nawala Oh, sa akin. nice. Swerte. Grabe, no? Anak ng isang Lisa Makuha at syempre ni Sir Elizalde. Is there any pressure? Or just continue living my life? May
pressure naman, pero kahit nung bata ako, may pressure na eh. Alam mo na, yung naalala ko lang bigla, yung, alam mo yung kay Janina San Miguel, yung, no, I'm not feeling any pressure right now. Alam mo yun? Beauty queen. Yung beauty queen. Oo. Yun, may pressure naman siya talaga eh. Especially nung sumasayaw ako, kasi nga Lisa Makuha's daughter. Daming pressure nun. Pero na yun, mas may pressure ako feeling ko sa bar, na magpasa ko ng bar. Doon talaga, kasi nga ang daming parang nakatutok na sa akin na yun online. Kasi nga dami ko ng dami ng followers. As a content creator din talaga. Yeah, People get to follow and be inspired of what you're doing. Everybody has an opinion also. Yeah, I'd like to ask that then, no? How do you handle your bashers if alam mo, sa online world, we cannot really please everyone. There are times or moments na, ano ba yung ginagawa mo? Tama ba yan? Eh, di ba yung nanay mo, balerina, ba't di ka nalang mag-balerina? Something like negative comments that we cannot, control. How do you manage it? Unfortunately, medyo nasanay ako sa States kasi doon ako mag-umpisa mag-content creation at doon wala akong Lisa Makuha's daughter, Fred Elizalde's daughter. Ano lang talaga ako, isang girl sa martial arts. At doon talaga ang dadaming mga haters, ang dadaming mga bashers. Oo, kasi nga mga guys dyan super parang bakit kan lumalaban, babae ka, dapat nasa kusina ka na lang. Ganun sila. Kaya nasanay ako dyan sa level na yan. Kaya pagdating dito, wala na siya masyado. Yeah, kasi yung mga dito, mga bakit ako may mga tattoo or tumataba na daw ako, mga ganun, mga bashers. So, medyo Deadma. Medyo, oo, pasok-labas lang. Ganun lang. That's also one of the important things, no? Hirap kasi pagka pumasok na siya sa isip mo, tapos na absorb mo na lahat ng negative energy from that person, no? So, sa mga nagko-comment dyan, if as much as we can, we keep it positive. Alam mo yun? Let's spread love. Diba? Nakakatuwa dahil may mga ganito tayong klaseng interview. Again, guys, we would like to thank Missy Elizalde for being here. Thank you so much. And this is my last question for you. If there's one advice or one tip that you could give to our kabishos when it comes to being really active in their lifestyle, what would it be? Kakatawa yung ni Nike, just do it. Totoo. Totoo. Kasi Just ang daming parang minsan tao talaga gano'n naman eh. Ang dami mong iniisip and you set yourself back na hindi ako pwede na yun kasi may ganito ako bukas so kailangan ko magtulog ng ganito. Excuses, exactly. Kaya talagang don't think about any of that. Gawin mo lang. Huwag ka nang mahiya, huwag ka nang matakot. Subukan mo lang. Malay mo, okay nang lahat. Kaya yun lang. Just do it. Nike, sponsor me. Nike, baka naman. Diba? Just do it. Deadma sa mga bashing or deadma to what other people are going to say about you. What's most important is you're doing and living life. Yes. Diba? Diba? Slay tayo dyan. Diba? Ang ganda ni Missy sa Sino magsasabi na gumuhay tayo at jiu-jitsu yan? Buti wala pang kahit anong injury sa face mo. Ay, nagkaroon na ako dati. Sugat? Yeah, ng mga black eye, ng parang may laman dito. Parang Ay, gosh, yung red. may mga pula-pula sa loob ng mata? Yeah. Pero super konti lang. Yung mas injuries ko talaga sa katawan na mismo. Pasa-pasa. Kasi sa sipa sa legs. Kaya nga, di maiwasan yan eh. Hindi Pero malaki maiwasan. naman din yung hita ko, kaya okay lang siya. Kaya Na-absorb naman eh. Correct. O, diba? Ako kasi hindi ako pwede magganyan eh. Bakit? May tatabingi. Bakit? Kaganyan ka lang eh. Gaganon yung bigla yung mukha ko. Tapos tatakbo ka ng ganun, ng circles. Diba? Anyway, guys, if we would love to follow you on your social media accounts. Where can we? Elizalde, it's Missy Makuha Elizalde on all Facebook, Instagram, and TikTok platforms. That's right. And again, thank you so much for your time. Thank Diba? you for Very ano lang having tayo me. dito. Very relaxed lang. I love your outfit. Chill lang. Thank you. Alo. And goodbye. Alo and goodbye. Thank you again, guys. And maraming salamat sa lahat po na nanood, na nakinig. Still on our Sweat Talk episode. This has been DJ Maratoni together with Missy Makuha Elizalde. And kailangan ba may memorize yan? Basic. Ba? Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya.
At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course,
maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Kaya nito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. 1,500 pesos. Juliber Bilya. Uy, congratulations Juliber Bilya. Maraming salamat sa pagtutok sa 90.7 Love Radio Manila at deserve mo yan. Muli, paano sumali? Naku, napakadali lang sumali. Pumunta kayo sa aming himpilan. Magparehistro kayo at lagay ang inyong details. So who knows, baka kayo na ang susunod na i-anunsyo namin on air. At kung paano i-claim, pumunta lang po sa MBC Building katabi ng Aliw Theater. Kung hindi mo pa nakukuha ang 1.5 mo, pwede mo yung kunin physically. Aba, malay mo, may t-shirt ka pa ng Love Radio. 1.5, may t-shirt, tapos pwede ka pa magpa-picture dito sa booth namin. Di ka nalugi Anyway, pasasalamat at pagmamahal po yan ng 90.7 Love Radio Manila. Kasama mo ang Charm Fabcon Purple Eternity. Maraming salamat ACS. At dahil dyan, pag-usapan na natin ng love. Chino! QG! Opa! Shout out na natin agad ang mga taong hindi tumatagal sa relasyon. Shout out natin ang mga taong hindi marunong makontento. At shout out natin ang mga papalit-palit at jowa.
Shoutout na rin natin, pati yung mga papalit-palit, pati asawa. Ayan, hindi kayo marunong makontento, kaya ang ending, gastos kayo ng gastos, hindi tumatagal ang relasyon. Diba? Totoo yan. Anyway, kasama mo na mahal, walang iba kundi ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Kimchi na yun nita. Makakasama niyo ako 6 to 9. 6 to 9 p.m. ako po ang iyong makakakwentuhan. Ako ang iyong mapapakinggan. At ako na rin ang bahala sa tugtugan. Na kung saan hindi ka aantokin. Bakit? Rakrakan to eh. O yan, daming kulang sa tulog. Ang daming tao ngayon na talaga nga namang minamadaling araw na kung makatulog. Bakit? It's either may kabit. It's either kakascroll sa social media. It's either ano pa ba, yung mga naghihintay na kung saan gusto nilang makareceive ng message o good night message sa taong hindi naman sila mahal. Maraming ganyan Meron din naman mga taong nasa relasyon na pero meron pang hinihintay na mag-good night sa kanila. Tawag doon, hindi marunong makontento. Pero mahal, totoo yung part na minsan talaga, hindi naman talaga perfect yung tao at meron din talaga mga tao na naghahanap pa ng iba, 'di ba? Kaya tonight, magkaalaman tayo kung paano makontento. Oh. 'Di ba? Isang salita lang pero ang hirap gawin. Ang daming tao ngayon na nasa relasyon, in a relationship, committed pero naghahanap pa ng iba, tumitikim pa ng iba. 'Di ba? Kaya tonight, ako nang bahala. Gamutin natin yung kakatihan nyo. Dapat matuto kayo makontento, okay? Ibibigay ko ang 3 paraan para makontento at talaga nga naman para malaman mong maging tunay na partner ka na sa relasyon. 'Di ba? Unang-una, para makakontento sa relasyon, dapat wala tayong comparison. Basic na basic yan Minsan kakakumpara nyo sa ibang tao, kakakumpara nyo sa ibang jowa, 'di ba? Kakakumpara nyo sa ibang relasyon. Ang ending, nako, hindi ka talaga sasaya genuinely, 'di ba? Huwag mong ikumpara sa iba kasi baka yung couple goals mo ay talaga nga namang too good to be true. 'Di ba sa social media, totoo 'yan. Ay bakit yung jowa nito binibigyan ako ng roses? Bakit yung jowa nito bigla akong sinahatid sundo? Paano ka hahatid sundo ng jowa mo nagtatrabaho at nag-iipon pa lang pampakotse niya? 'Di ba? So wag masyado ikumpara yung love life, yung sarili mong love life sa nakikita mo sa social media. Iba-iba kayo ng pinagdadaanan, iba-iba kayo ng jowa, 'di ba? Una sa lahat, 'di ba? Doon tayo sa totoo lang. Hindi mo jowa ang bida sa K-drama. O isa pa 'yan, 'di ba? Social media, K-drama, yung mga series na yan na napapanood mo sa Netflix, 'di ba? Kaya nagiging delusional ka. Kaya tumataas yung standards mo to the point na hindi makatotohanan. O shoutout natin yung mga jowa dyan na nagpipiling at talagang nga naman gusto nila ang jowa nila kay drama actor din. Ewan ko ba sa inyo, di ba? At the end of the day, wag nating gawing fantasy ang pag-ibig, no? At the end of the day, it's a commitment. So, nagmahal ka ng tao, definitely ang tao hindi perpekto, kaya wag ka mag-expect na yung relasyon mo magiging perpekto rin. Okay? Basic na basic, nanggigigil ako sa inyo. Anyway, hanggang 9 p.m. para si Kim Chino. But for now, balik na muna tayo sa Raknakan Music. At kung ikaw ay nakikinig ngayon, gusto mo magpa-shoutout sa radyo, PM mo lang ako sa aking FB page, DJ Kim Chino. Okay? 100k followers, ako yon. Nakangiti, nakaitim, maliit yung mata. Anyway, wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!
i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic.
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba ang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go!
Ayan. Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan. Go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Sarap ng kape ko. Uy, batiin natin si Arturo Cobacha, nakikinig daw. Oh, batiin natin yan. Sige po. Sige. Sir Arturo, shout out kita. Ngayon, 7:28 PM. Huwag ka nang mawala. Sarap ng kape. Huwag ka nang mawala. Thank you, Lord. Sa tunay na mundo, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo. Whoa, whoa, whoa.
Opa. Mahal! Ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po DJ Kim Chino para turuan kang makontento kasi walang tumatagal na relasyon sa'yo. Di ba? Totoo yan. May mga tao talagang hindi marunong makontento. Imaginein mo, papalit-palit ng jowa, papalit-palit ng kalandian, papalit-palit pati asawa. Shoutout sa inyo, mga hindi kayo marunong makontento. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Ito nga yung pinag-uusapan natin. Speaking of kontento, ibibigay ko sa inyo ang talagang nga namang paraan para makontento ka at para malaman mo kung paano maging totoong partner. 'Di ba? Kapag tamang tao ka, marunong ka makontento kung ano yung tinikman, kung ano yung niligawan mo o di kaya pinurso mo o kaya sinagot mo, definitely dapat siya yung tatagal para sa buhay mo. 'Di ba? Hindi porket nakuha mo na, hindi porket sinagot ka na, hindi porket nakadate mo na o di kaya natikman mo na. 'Di ba? Magsasawa ka tapos hahanap ka ng iba. Mali 'yun, 'di ba? Basic na basic. O ito sabi ko kanina, mahal, una para makontento sa relasyon, dapat tigilan mo yung pagkukumpara. Ang daming relasyon ngayon na talaga nga namang nasira, kakakumpara. Saan? Sa mga nakikita nila sa social media. Ano pa, kakanood nyo ng K-drama. Di ba? Shoutout natin dyan yung mga addict sa K-drama na talaga nga namang tumataas ang standards dahil sa mga opa na napapanood nila sa Netflix. O yan, dami ganyan ha. Hindi porket napanood mo, hindi porket kinilig ka sa kanyang K-drama ay talaga nga namang gusto mo i-apply na dyan sa jowa mo. Magkaiba ang pantasya sa totoong pag-ibig, ha? Utang na loob. Bawas-bawasan natin ang pangungumpara, lalo na sa mga jowa natin. Okay? O ito, pangalawa. Para makontento sa relasyon, dapat start to the basic. Start to the day one. Diba? Ano ibig sabihin nun? Alalahanin mo kung bakit mo siya pinili. Kapag bumalik ka sa pinanggalingan kung bakit mo sinugalan, bakit ka umoo, bakit mo niligawan, at bakit mo minahal yung tao, ay nako, dyan pa lang malalaman mo na, okay, ito pala yung pinagdaanan ko, ito pala yung dahilan kung bakit ko siya minahal. Diba? Papasok at papasok sa ulo mo ulit na talaga nga namang ay worth it pala no, na talagang tatagal kami, na mamahalin ko siya ulit. Kasi ang daming tao ngayon na talaga nga namang nakakalimot bigla ng kanilang pinagsamahan nung sila ay wala pa. 'Di ba? Basic na basic. Pwede mo kasing pwede mo kasing sabihin na talagang marunong ako makontento kapag mahal ko pa rin yung day one na jowa ko. 'Di ba? Shoutout natin diyan yung mga taong marunong mag-look back sa mga pinaghirapan, sa mga pinagdaanan nila ng jowa nila, 'di ba? Doon tayo sa relasyong marunong makontento, sa relasyon na kung saan marunong anong tawag doon, makipaglambingan doon lang sa totoong jowa nila. Diba? O shoutout natin si Adrolio, sabi niya 7 years na raw siyang single. O shoutout din natin, nakikinig sa atin, isa sa mga Green GSM driver nagpapa-shoutout. Eto po ako, si Arturo Celada Cobacha. Shoutout natin ang mga Green GSM drivers natin dyan sa Santa Ana, nakikinig kay Kim Chino. Ito naman si Adolfo ay 27 years old na security guard. Nang hihingi ng jowa kay Kim Chino. Anyway, mahal, usapang kontento pa rin tayo hanggang 9 p.m. At ikaw, kung ikaw ay nakikinig ngayon na nasa biyahe at gusto pa makipagkulitan kay Kim Chino sa social media, kami po ay naka-live. Sa Facebook, pati TikTok ng 90.7 Love Radio Manila. At kung gusto mo rin magpabate katulad ni Arturo, message lang kayo sa aking Facebook page. Dali, babatiin ko kayo, shoutout ko kayo, mapa-radio man yan,
pati na rin sa live namin sa social media, okay? But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay makikita na iba't ibang kagustuhan, ngunit isang patutunguhan. Gambay at pagmamahal ang hanap mo. Hi, mahal. Maayong gabi. Nakikinig ako sa radyo ngayon. Nasa TikTok din ako. Hi, Aurora. Hello. Maayong gabi. Pinoy. Chill lang tayo. Chill lang tayo tonight. Ipakita sa mundo. Shoutout natin si Christine Joy. Birthday niya raw ngayon. Shoutout din natin yung mga estudyanteng dumaan dito kay Kim Chino. Oh. Shoutout natin yung mga nagpa-picture, dumaan ng mga estudyante, mga bagets dito sa ating studio. Maraming salamat sa pagbisita. Shoutout natin. Andiyan si Bayani de la Cruz. Shoutout natin. O Alexander, shoutout din natin. Gerard Misiano, hello. Team Fruit Salad and Walkout Gang, hello, hello. Maayong gabi. Magaling ka pala kumanta. Mahilig ako mag-karaoke. O nandiyan, whole time slot na ba ang live? Hindi! Ano whole Hindi whole time slot. Hi Marilu! Shoutout natin ang mga kapisot tsaka yung founder nila na si Istolok. O, shoutout sa founder ng mga kapisot. Istolok, shoutout sa'yo. Hi buds, hello Marilu, sure. Hello, hello. Si Don Zia, hello din. Hi mahal. Shoutout natin yung utol niya raw, si Axel, Hayate and Nero. O shoutout sa inyong magkakapatid. Pwede ba i-request na whole time yung time slot sa live? Ay naku. Hindi, mapapagod si Boy D. Si Boy D kasi nagde-decision dyan. Wala ring mangyayari kung laging nakikiramay. Grabe no, ang gwapo tsaka ang ganda ng lahi mo, Kim Chino. Ay, syempre. Syempre, talagang ganun. Hi Marilu. Kayang-kayang gawin. Nasa YouTube ako. Naka-live din ba tayo sa YT, Boy D? Naka-live din pala kami sa YT. Sa K-drama na lang ako sumasaya, sabi ni Abby. Hi Abby. Hi Monica, shoutout natin, taga Iloilo. Ramdam ko yung pagod mo kahapon. Hindi Sino nagsabi pagod ako? Actually, nakabisado ko na yung mga benefits. Boy, di na. Nakabisado ko na yung mga benefits ng produkto. Sabi ni Rogue, kahit pagod ka, gwapo pa rin. Ay. Ano favorite K-drama mo? Uy, pinapanood ko ngayon sa Netflix yung yung Reactivated Agent Kim ba yun? Ang ganda bakbakan eh. Sabi ni Tin Rivera, hope yung ube and ensaymada. Kahit ano Tin. Gusto. Ano yung tired? Ano yan? Mamaya ko ano masabi ko ha. Gwapo ka pala. Uy, maraming salamat K-drama ba yun? Tarzan? Parang iba yun
Na-miss kita, mahal. Uy, maraming salamat. Ito, shoutout din natin nanonood. From Makutala, Baras, Catanduanes. Shoutout sa inyo. O, shoutout ulit natin ang Kapisot at ang founder na si Istolok. Shoutout sa iyo. Salamat sa pag-shoutout sa utol ko. Walang anuman, walang problema. Ano ba yun? Sobrang pogi mo pala, Kim Chino. Yan yung gusto kong mabasa. Ano ba yung kapisot? Ano ba ibig sabihin ng kapisot? Hindi ko ano ba yung hindi, binabasa ko lang yung comment dito. Pinapabati sa yung founder na ano. Yung founder na si... Oh, seryoso. Founder daw si Istolok. Ano ba yung ibig sabihin nun? Alam niyo naman ako, masunurin din ako minsan. Na-miss kita, mahal. Para bang, kala nyo naman nawala ako kahapon nga 3 oras tayo magkakasama. Ay, maraming salamat pala sa mga sumama. Maraming salamat sa mga sumama na kinuod. Pati na rin mga nag-check out kagabi. Maraming salamat. Ay, grabe ka naman, mahal. Grabe talaga yung ngiti mo. Ay, maraming salamat. Uy, abangan nyo, magbablog ako, mahal. Magbablog ako ng pagpapagupit ni Kim Chino. Ang haba na ng buko, di ba? Eh, di ba sabi ko sa inyo, magpo-photoshoot kami. So, ang plano ko kasi, a day before ng photoshoot namin, papagupit ako. So, abangan nyo na lang. So, kapag hindi ako tinamad, meron tayong i-upload. Pero kapag tinamad ako, magulat na lang kayo. Bagong gupit na si Kim Chino. Hi, crush. Crush talaga kita. Hi, Zayan. Kailan ka magpapagupit? Wala pa, hindi ko pa sure eh. Depende sa ano. Ano ang dream purchase mo? Dream purchase? Wala eh. Ang weird ko nga eh. Wala akong dream na gustong bilhin. Hindi rin ako maluho. Ewan ko ba sinasabi ko sa inyo kapag ako naging jowa at asawa nyo. Low maintenance lang to. O, meron naman kasi ako meron naman akong bahay. Meron naman tayong kotse kapag nagkapamilya tayo, meron na tayong bahay, meron na tayong kotse. Ano pa ba dream purchase? Wala, hindi lang talaga ako materialistic kaya. O dahil wala rin akong pera. Siguro kayo wala akong dream purchase kasi wala rin akong pera. Hindi ako maluhong tao. Kaya rin siguro madali akong makakuha ng peace of mind. Shoutout natin si Leo taga Nueva Ecija. Ang cute mo naman ngumiti. Oh, hindi ako maluho. Hello. Hi, crush. Hi, mahal. Maayong gabi. Kamusta ka? Okay naman ako. Anong araw na ba? Friday na ba? Matipid ka ba? Oh, matipid ako. Super matipid ako. Hindi ako talaga yung one time, big time, ganun. Labas tayo movie date. Ako nga kung anong date gusto mo. Kunwari magjowa tayo o kaya mag-asawa. Yung date na gusto ko, grocery date. Yung kunwari, schedule tayo. Syempre, Monday to Friday may trabaho. Siguro mag-grocery date tayo Sabado pag magda-drive tayo sa SNR, sa Landers. O ako pa magda-drive dun. Tas grocery lang, tas uwi na. Trentahin ba yun? At tanda na, nakikita yung edad. O gano'n eh.
Ganun na yung ano ko eh. Okay na ako doon. Tapos minsan nga, if ever no mahal, if ever maging jowa mo ko, di kaya maging asawa mo. Usually, di ba kapag ganun, ititreat ka ng something, bilang ka ng bagong sapatos. Ako, libre mo lang ako ng car wash. Masaya na. Magkano na car wash? 450? 300? 450? Libre mo lang ako ng car wash, okay na. Masaya na ako nun. Ano pa ba yung makakapagpasaya kay Kim Chino? Okay na ako dun, car wash mo lang ako. Pa-car wash. Koreano ba to? May lahi. Ano pa ba? Car wash. Pwede rin namang black coffee. Okay na ako dun. Okay na. Diba? Birthday ko na sa Tuesday. Uy, magbe-birthday na si Chean. Boy D. Ano ba nangyayari sa comment section mo? Parehas tayo, kape lang okay na, sabi ni Jamie. Oo, actually. Totoo yan. Kunwari Anong problem? Ano? Dahil ba sa akin? Tara, ipag-brew kita. Uy, okay lang din sa akin cold brew. Ako din, kape lang, masaya na. Sige, dito lang ako. Asikasuhin mo yan. Kailan kaya kita makikita sa personal? Pasyal ka naman dito sa Catanduanes. Kapag may racket ako sa Catanduanes, sabihan ko kayo. Dati nung hindi pa ako DJ, kasi meron ako mga hosting gig, may mga events ako, tapos probinsya. Pumupunta ako ng Nueva Ecija, pumupunta akong Tarlac. Yan, kasi may mga nagpapa-host ng events, kasal, burol, birthday, yan. Kung meron kayong racket, message lang kayo. Love language mo, anong love language mo, DJ Kim Chino? Love language ko lahat. Minsan minsan gusto mong physical touch, minsan depende. Basta kapag nasa tamang relasyon ka, nasa tamang tao ka, lahat ng love language ma-appreciate mo. Totoo 'yun. Lahat ng love languages ma-appreciate mo kapag nasa tamang relasyon ka. Gusto ko rin makapunta dyan. Naghahanap ng host tita ko dito sa Bukidnon. Uy, dati nilipad ang aming team. Meron akong PA tsaka glam team dati. Lumipad kami sa Cagayan. Sagada, maganda magkape, mahal. Lumipad ang aming team. Ano love language mo? Yun nga. Lahat gusto ko. Basta tamang tao lang. Kakaiba pero mura na yun Imagine niyo yung ibang jowa gusto? Sapatos. Magkano sapatos? Mahina na 5,000. Ako magkano lang? It's either car wash, 300 pesos, 400 pesos, or black coffee. Magkano lang black coffee ngayon na ice? 200 pesos. Low maintenance na. Mahal, salamat. Oy, thank you for dropping by, sabi ni Marilu Alisaro siya. Thank you. Hi, Modesa. Sana all, sabi ni Melissa. Saan ka pa? Hi, Miles. Congrats sa 100k likes kahapon. Sana nga pera, no? Perahin na lang.
Sana perahin na lang 100k likes kahapon. Si Bulbasaur, oh, alam mo favorite Pokemon ka yan. si Bulbasaur. Mahilig ako sa Pokemon dati. Uy, thank you for the follow. Si Jamie nandyan, oh. Maayong gabi. Nagkape ka ba? Oo, nagkape ako. Naka-MX3 ako ngayon. Jolly evening, sabi ni Allen Malyari. Jolly evening. Duty ka ba? O kakatapos lang ng shift? Uy, batiin nyo pala. Batiin nyo ng happy anniversary. Batiin nyo ng happy anniversary mamaya si Titan Jello. Anniversary niya kahapon. Uy, maraming salamat, mahal. Thank you for appreciating and supporting me. Anong gupit ang gagawin mo, Kim Chino? Depende sa mood. Ikaw ang happiness ko, sabi ni Rogue. Yan talaga pangalan mo, Rogue. Uy, nandiyan si DJM ng radyo. Shoutout natin, mga co-DJ. Gusto ko talaga yung ice mo. Malabo mata ko. Singkit na, malabo pa mata, no? 3 days na kita napapanaginipan, sabi ni Che. Uy, Che, sabihan mo ako kapag na-receive na ng mama mo yung MX3. Yulo Korean. 안녕하세요. 김치누입니다. 감사합니다. Na-recover mo ba, Boy D? Ano grado na mata mo? Taas. Tuwing tumatawa ka ba? Nakikita mo pa kami? Medyo. Hey. Kim Chino, gwapo mo, nakita kita nagda-drive. Minsan nakakatawa yung comment nyo, no? Paano mo? Hoy, medyo tinted yung kotse ko. Paano mo ako nakita nagda-drive? O nakabukas yung bintana ko kagabi. Saan mo ako nakita nagda-drive? Sa parking? Sa parking ba? Si Alex, Che, tanong mo kung tao pa ba yan? Che, tanong mo nga. Tanong mo kung tao. I-video call mo nga, Che. Che, dali na. I-video call mo nga. Tingnan natin kung tao talaga si Alexander. Louie, nandiyan ka pa ba, Louie? Check nyo nga kung totoong tao si Alexander. Video call nyo nga. Sinong DJ to? Hi, ako po si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Pag may time ako, i-video call ko yan. Update nyo ako ha. Update nyo kami ni Boy D ha. Tama yan, Kim Chino. Anong tama? Good evening, DJ Kimchi. Hello. Good evening. Wala kang mata no pag tumatawa. Wala gano. Pati burol ba, hinuhostan mo? Oo, nakapag-host na ako ng burol ah. Pero bawal syempre tumawa. Bawal tumawa. I mean, pwede naman tumawa, pero syempre, di ba, makikiramay ka. Merong nagpapa-host ng burol. Hindi pa kayo encounter. Naalala ko, ang first hosting ko ng burol, 20k. Pero hindi pa ako DJ nun. Meron nagpapa-host ng burol. Seryoso ako, meron talaga. Hindi lang birthday. Ang pinakamatandang, isa sa mga pinakamatandang birthday celebrant na pinag-hostan ko, 87 years old. Cancer patient siya pero super lakas niya pa. Hopefully naka-recover na siya, no?
Doktora siya eh. Retired doctor siya. Pa-host nga din kami kapag may burol. Starbucks ang pangkape, sabi ni T. Uy, anyway, oras na pala, mahal. Video call ko yan si Alexander soon. O, sige, Abia. Anyway, oras na para ako'y sumibat. Pero wag kayong mag-alala, mahal. Hanggang 9 PM pa naman ako sa radyo, ha? But for now, dito sa ating live, magbababay muna ako. Ako'y iinom muna ng tubig. Maraming salamat, mahal. And bye-bye. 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 Happy weekend. Happy weekend. Weekend na ba? Bye-bye na! Bye-bye. Hoy, abuti na naman tayo ng... Bye-bye. Buiset. Thank you, bro. Metro's #1 Love Radio Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo kahit yung araw ko po hindi masyado. Kapapanganak ko lang po kasi. Hindi po pala madali ang maging isang ina. Halo-halo po yung nararamdaman ko sa pagdaan ng mga araw.
Minsan masaya, madalas takot na magkamali at palaging pagod. Kapag nanay ka po pala, maraming mga bagong responsibilidad ang haharapin mo ng mag-isa. Ako nga pala po si Raquel at sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi, tuwing araw ng Lunes, dumadalaw po ang biyenan ko kasama ang mga amiga niya sa Zumba. Tuwing darating po sila, inaabutan po nila ako na walang ligo, walang suklay, nangangalumata at nakasuot ng maluwag na pambahay. In short, hindi po ko presentable talaga para tumanggap ng bisita. Yung bahay din po namin, parang war zone. Wala po talaga akong oras para maglinis at mag-ayos dahil yung kumpletong tulog nga po, hindi ko na ma-achieve. Ang nakakainis pa po, ang ingay nila. Ang hirap-hirap pong patulugin ng anak ko pero isang segundo lang gising sa ingay nila. Ang dami din nilang mga komentong nakakainis. May mga payo din na hindi ko naman hiningi. Ang dami nilang opinyon sa pagpapalaki ng anak, sa pag-aalaga sa sarili, sa pagkain, at kahit sa relasyon namin ng asawa ko. Hindi ko alam kung bakit sa halip na makatulong, lalo lang ako napapagod at naiinis. Yung mga simpleng pagdalaw nila, nagiging pasanin na. Tambalang kumikinang, okay lang po ba na hindi muna magpadalaw? Okay lang po ba na bigyan ko muna ang sarili ko ng panahon at espasyo para makabawi at makapag-adjust sa bagong estado ng buhay ko ngayon? Alam ko namang mahal niya ang apo niya at gusto niya kaming makita pero parang napapagod na po ako. Gusto ko lang munang huminga ng malalim, alagaan ang sarili at masanay sa mga bagong responsibilidad bilang ina. Paano ko po kaya maipapaliwanag ito ng maayos sa biyenan ko nang hindi ko nasasaktan ang damdamin niya? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Raquel. Hi, Mommy Raquel. Mommy Raquel. Ayan. Oo naman. Dun sa tanong na okay lang bang hindi magpadalaw, oo naman. Oo. Karapatan mo yon bilang ikaw ang reyna ng tahanan at ikaw ang dapat ikaw yung nagko-control ng mga pumapasok at lumalabas dyan sa loob ng bahay, 'di ba? Hindi dapat natin inaalaw na pumapasok sa bahay natin ang mga toxic. Tama. 'Di ba kayo mga babae, pagkakapanganak kayo, ang dami yung pinagdadaanan, yung Sobrang emosyon nyo, dami. sabog. Correct parang ganon. ka. Ano yun parehas naming gusto at hindi gusto. I say hindi gusto kasi yung katawan namin, yung utak namin, yung toyo namin, yung saltik namin, sometimes hindi namin siya kontrolado. So, nag-ano lang siya, yung parang bang may imbalance talaga. Ayan. Kaya nga, di ba minsan, may mga iba parang, yung mga extreme may mga extreme talaga na, nabalitaan ko to, although, di ko sure kung ano, I'm sure it's very, very extreme and hindi naman lagi nangyayari. Kinain yung anak, may nagtapo ng anak, may nagalit sa bata, may hindi, kasi kumbaga parang, sa korte, may psychological incapacity, may ganon. So isipin mo na lang, ang babae po na hindi pa nanganganak, dati na pong may toyo. So imagine mo na lang kapag nanganak pa siya, yung toyo niya talaga namang mga 5 bote. As in, hindi na lang po ito 3 patak ng toyo. 5 bote po ito ng toyo. Dagdagan mo pa doon, Jegs, yung lalo na kung unang baby. First baby. Dagdagan mo pa ng at hindi pa napaghandaan. Yung biglaan. Dagdagan mo pa na lahat ng parte ng katawan mo na dating maputi, umiitim. Ayan. Mula kilikili hanggang singit hanggang jutong, 'di ba? Na mga dati mamink-mink yung mga ganyan. Mga ganyang part ng body, biglang
biglang may namumuong sama ng panahon. Dagdagan mo pa ng puso na parang hindi nanganak. Oo. Ay parang hindi pa inilabas yung babying 8 pounds. Parang ang laki pa rin. 'Di ba? Dagdagan mo ng lahat ng ganyan at dagdagan mo pa yung puyat. Correct. Kasi nagpapadede ka ng bata. Dagdagan mo pa ng ang gulo-gulo, ang dami mong biglang kailangang asikasuhin. It puts you into sobrang stress na to the point kaya nababalitaan natin yung binanggit mo na may nababaliw. kinain, Correct. may nababaliw. Kasi parang galit sa bata kasi parang part of me, parang sinira mo. Oo, nung Na supposed dumating to be- ka. Oo, supposed to be nag-i-enjoy ako. Kagaya sa mga friends ko, pero naging obligasyon kita. Kaya may mga ganon. May mga ganon. Oo. 'Di ba? Kaya ito isa sa mga favorite reference ko talaga yung flamingo eh. Na kapag ka ang flamingo pag bagong anak sila, pag bagong pagbibigay ng once they give birth, they lose their pink. Oo, nawawala So dati silang pink, pero nung nanganak sila, nawala yung pagiging pink nila, namutla sila. So kung i-associate natin siya with mothers, with humans, nagiging ganun eh. Hindi po lahat Marian Rivera. Yan, sasabihin ko pa sana. Hindi naman Marian Rivera. Lalong-lalo kung di mo naman asawa kamukha ni Ding Dong, di ba? Hindi po lahat Jenilyn Mercado. Alam mo yun, hindi po lahat na pakapanganak, na kaagad, una babalik na sa dating Correct. katawan. Tsaka parang hindi nanganak, ang Parang ganda pa umutot rin. lang. Correct. Hindi po lahat ganon ang katotohanan. Di ba? Hindi po lahat gumaganda or parang nagiging blooming. Kasi may mga iba talaga checks na once they give birth, para talaga silang nagsashine or Correct. para talaga silang nagiging mas blooming, ganyan. Yung iba po yun. Kadalasan po, hindi. Yung description ni Raquel, yung wala ka ng pakialam sa suot mo, butas-butas na damit, wala ka ng, hindi mo na maayos yung paligid. Kasi Oo, correct. yung sa bata, iniisip mo eh. Totoo. Kasi never ending po ang cycle dun sa bata. Isipin mo nagpadede ka, pagkatapos mong magpadede, papaburp mo. Pagkatapos mong mapaburp, mapapatulog mo na yan. Correct. Pero dahil newborn sila, ang bilis po nilang madigest yung pagkain nila, so magpupupo sila. So pagkatapos ng papalitan mo ng diaper, by that time, nagising na naman sila at gutom na naman sila. So, uulitin mo na naman yung cycle. Imaginein mo yung kung gaano kayo nakakabilib. Kaya pag yan, halimbawa ikaw, Diego, yung mga anak ko, at yung asawa ko, niloloko ko tungkol sa pagbubuntis ulit, sinasabi ko talaga, no. Cannot be. No. Kasi isipin mo yung cycle na yun na paulit-ulit for almost 24 hours. Sinong hindi mababaliw? Tas may dadalaw pang ang daming opinion. Ay, yun ba yung mga unsolicited ko? Minsan yun yung masakit eh. Sa true. yung nasasabihan ka pa na, hindi ka man lang nag-aayos, baka naman makalimutan mo na yung sarili mo at yung asawa mo maghanap pa ng iba. Di ba nakakaya? Meron ba sasabihin na tuturuan ka, dapat sinasabayan mo ng tulog yung bata. Ayan, di ba? Para hindi ka mapagod. Laging ganon. Pag sinabayan mo ng tulog, kulang talaga yung 24 oras. Sino maglalaban ng lampin? Sino mag-aayos ng... Kasi pag natulog yung bata, yun din yung time mo namang paglalaban ng mga bagay-bagay at pag-aayos ng mga bagay-bagay. So, totoo namang sabayan mo ng pagtulog. Ang tanong talaga doon, paano po? Okay, sana nga kung Marian Rivera ka, may mga kasambahay na mag-aayos sa pangangailangan. Papaano kapag hindi? 'Di ba? May mga opinion pa yan na, wag mo kakalimutan yung mga tama at proper na exercise. Wala na nga po akong energy. Mag-exercise pa po ako. Ano ba? Naalala ko nangyari dati nung sa amin pa yung sa baby pa talaga si Justin. Sa sobrang pagod ni Let, parang nahulog si Justin na hindi niya alam sa kama. Alam mo, totoo. May mga alam ganyang mo, pangyayari. Jigs, nangyayari talaga yan. At kaya ako naniniwala sa guardian angel na parang o kaya kay Jesus Christ na sumasalo sa mga baby. Kasi ako ilang beses ko nahulog yung anak ko habang yung pagod na talaga ako. Tapos I think si Princess yata yung nahulog ko sa sementong malamig. Sorry anak, mahal kita pero hindi kinaya ng antok ko. Kasi si Princess, yung aking firstborn, call center agent siya, pakapanganak pa lang hanggang 4 years old, Jegs. Ang tulog niya, alanganin talaga. Gising talaga siya ng gabi hanggang madaling araw. Kaya nung nabuntis ulit ako kay Prince, while masaya ako,
naisip ko kagad yung, ano to si Prince? Ito bang susunod kong anak? Call center agent o bodyguard? Diba? Anong oras na naman ang tulog ko? Kaya nangyayari yun. Oo. At saka yung nangyayari sa yung tinatawag na SID, Sudden Infant Death Syndrome. Parang ganon. Kasi nadadaganan nila. Mhm. Kaya nga dapat hindi mo katabi. Oho. May Kaya lang- unan dapat na Oo, space. or basta dapat ganun kasi nga pag nakatulog ka, nangyayari kasi talaga yun sa sa sobrang pagod mo, madadaganan mo. Kaya lang ako talaga, hindi ko maisip, paano hindi ko siya itatabi? Nandyan nga yung dede ako yung dede. Di ba ang hirap? Ganon po kahirap, tas may dadalaw pa. Kaya Raquel, sinasabi ko sa'yo. Tapos sabihin, ay, Raquel, ano ba yung kilikili mo? Oo, May may mga mga ganun ganun pa na opinyon na para bang lahat ng ginawa mo mali. Para ano ba yan? Hindi ka ba na makapag-ayos-ayos? Ganyan, 'di ba? Parang gusto mo sabihin sa kanila, ayaw mo naman maging bastos, pero gusto mo sabihin, ba't ikaw po, 'di ba? Hindi ko nga pinapansin na wala ka namang itsura, 'di ba? Di ba sumba na sumba kayo? Ba't ang laki ng tiyan mo? Correct. Buntis ka rin, ay? 65 ka na pero hanggang ngayon buntis ka pa. Gusto mong ganunin, 'di ba? Kaya lang ayaw mo lang maging bastos. Alam mo, napakalaki ng role dito ng mister mo. Totoo. So, kung hindi mo man masabi rekta dun sa iyong biyanan, 'di ba? Sabihin mo through your husband. Ayan. So, parang si Mr. ang magsishield sa'yo. Oo. Sabihin Para mo sa hindi kayo kanya. magkaroon ng samaan ng loob. Diba? Totoo, correct. Totoo yan. Tsaka alam nyo po, isa po itong pagpapaalala sa lahat ng mga gustong dumalaw. Whether ang dinadalaw nyo po ay bagong panganak o merong sakit. Magtanong muna kayo kung pwede ba siyang dalawin. Oo, yan. Kasi pwedeng ayaw niyang magpadalaw. O may mga ganyan na ayaw makakita ng tao. Ay, correct. Ayaw makakita ng tao. Kasi parang patay yan. Alam mo yung paulit-ulit mong i-explain. So pag halimbawa, bagong panganak, paulit-ulit ka magpapaliwanag kung anong oras ka nanganak, ilang oras ka nag-labor, paanong nangyari, sino mag-aalaga, ulit-ulit yan. Nakakapagod. So magtanong ka muna, pwede po bang dumalaw? Ayan. Diba? Kaya dadalaw kami. At least mag-heads up. Eto siguro biglang darating. Correct! Na-imagine ko, alam mo yung pakasumba. O Tapos tara! Yung pawis-pawis pa. Tapos yung pawis-pawis pa yung mga bagong Zumba, tas hahalik dun sa anak mo, kapapaligo mo lang. 'Di ba? Naamoy baby, tas pawis-pawis na binubuhat. Tas hindi mo masabi kasi ayaw mo maging bastos. Pero syempre, nanay ka na. So, alam mo, in your whole lifetime, ako hindi ko masasabing sobrang galing kong nanay, napakaraming kong flaws. Pero ang masasabi ko, in your whole lifetime, wala ka ibang gagawin kundi to stand up for your kids. 'Di ba? And this is one way. 'Di ba? To stand up for your child. Saka may karapatan ka, Raquel. May karapatan ka na, halimbawa, kung gusto mong maging, kumbaga wala off muna sa mga tao. Yes. Kasi nakaka-stress talaga eh. Correct. Okay Ramdam lang. namin yung stress mo. Ramdam namin. Alam mo, pag-usapan pa natin a little more sa Yan. podcast. Yan. Ito nga, ganitong usapan. Kasi Tama. maraming nanay ang makaka-relate. Ha? Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That for Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na Goals nila kasi minsan content lang nila yan. Sa social media, di ba? Totoo naman. Akala mo sobrang saya nila pero deep inside ginagawa lang nila yan para maraming views, maraming pera. Hindi yan mangyayari sa totoong buhay kung hindi naman talaga genuine, okay? Love is not a fantasy, it is a commitment. Pangalawa, sabi ko kanina mahal, para makontento sa relasyon, dapat alalahanin mo kung bakit siya ang pinili mo. Simple lang, balikan mo kung bakit ka nahulog para maalala mo kung bakit ka dapat manatili. Talaga nga naman, oo. 'Di ba? Pwede mong pwedeng kaya mong sinagot o kaya mo sinagot yung tao, kaya mo niligawan kasi nga siya yung nagparamdam sa iyo ng totoong pag-ibig, tinrato ka ng tama, inalagaan ka, pinakain ka. 'Di ba? May mga ganyang pagkakataon na talaga nga namang sa kanya ko lang pala naranasan. Siya lang pala yung nagparamdam sa akin ng ganito kaya mahal ko. Balikan mo yon para makontento ka tapos hindi ka naman babae o di kaya man lalaki. Ito pangatlo at panghuli mahal. Para makontento dapat, alam mo dapat yung self-worth mo. 'Di ba? Kasi kung buo kang tao, tapos kung wala ka namang insecurities, wala kang kakulangan, hindi mo hahanapin yung kakulangan mo or hindi mo idedepende yung mga insecurities mo at kakulangan mo sa partner mo. 'Di ba? Dapat hindi ka magiging toxic sa partner mo. Imaginein mo yung anxiety mo, yung insecurity mo. Ang magsasuffer diyan yung partner mo or yung relasyon. Kaya make sure, bago pumasok sa relasyon, dapat buo ka muna. 'Di ba? Dapat mahal mo yung sarili mo bago tayo magmamahal ng ibang tao. 'Di ba? Basic na basic. Ewan ko ba sa mga taong hindi pa healed pero landi na landi. Ano pa? Yung syempre mahalaga naman talaga, no? Mahalaga yung pagiging kontento sa relasyon para may patutunguhan kayong dalawa. Para na rin hindi na papalit-palit, 'di ba? Nakakasawa kaya kapag papalit-palit. Ang gastos din Ang gastos kaya lumandi ngayon. 'Di ba? Makikipag-date ka, gagastos ka, tapos hindi naman pala mapapangasawa mo. Kaya ako lagi ko sinasabi, dapat kung ikaw ay makikipag-date, kung ikaw ay papasok sa relasyon, sasabihin mong oo, 'di ba? Bibigyan mo ng chance yang lumalandi sa'yo, ay make sure mo na nakikita mo siya panghabang buhay. Na talaga nga naman kahit araw-araw makikita mo yung pagmumuka, hindi ka masusuka, hindi ka mauumay.
Diba? Doon tayo sa relasyon na magiging kontento tayo. Okay? Anyway, oras natin 8:29. Huwag kayong mag-alala. Ako'y sisibat pero babalik muna tayo sa ating rakrakan music. At syempre, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera. Kaya huwag mong ililipat ang radyo. Pwede ka nang makinig sa kanilang Rocky's Secret Files with Jello. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako. Nasaan na ba yun? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!